Hi everyone. Hello. Gagamitin ko na siya ngayon. Um, ano siya? Ang name niya is Thema Queen. Thema Queen. Nilagay ko na siya sa freezer ng maybe 2 hours. Okay, nilagay ko sa freezer ng 2 hours. So, ang una kong ilagay sa mukha ko ngayon, magde-demo ako kung paano siya gagamitin. Okay? Mag-demo ako kung paano siya gagamitin. So, ang ilagay ko ngayon ito. Vitamin C Ampoule. Okay, Vitamin C Ampoule. Ito siya. Okay, yan. Vitamin C Ampoule. Okay. Tapos, next kong ilagay sa mukha ko, Glutathione. Okay, Glutathione Ampoule. Nakita nyo po? Okay, Glutathione Ampoule. Yan. Okay. Tapos ito, balik uli natin. Ayan. Okay, Vitamin C Ampoule. Next. So, ito na. Ito muna ilagay ko. Vitamin C Ampoule. Iganyan siya. Okay. Sa mukha. Okay. Pisilin dito. Ayan. Para siya lumabas. So, kailangan siyang pisilin. Diyan banda. Para siya labas. Tapos, kabila naman. Para matanggal itong may freckles kasi ako. May freckles. May freckles kasi ako. At may mga kagat ng lamok ang mukha ko. Daming lamok sa bahay. So, kailangan kong kailangan maglagay nito para iwas stress. Okay, para matanggal yung stress sa buhay. So, naglagay na ako. Tapos, ayun. Ganyan na siya. Ang lamig sa mukha. Ang lamig. So, pataas siya. Nilagay sa freezer. Lamig sa mukha. First time ko gumamit nito. So, isa lang po yung available ko dito ngayon. Ito lang. So, kailangan ko siyang kunin kasi para may ma-demo ako. Kailangan siyang kunin para may ma-demo ako. Kasi hirap magbenta na hindi mo i-demo yung products. Okay? Ayan. Na. Thema Queen. Sumaling buhok ko. Thema Queen. Ayan. Tapos ito, yung dito, para sa mata. Ayan. Ano lang siya. Ups. Pataas yung pag ano. Dito siya banda. Para yung eye bags. Kung may eye bags kayo, may eye bags, matanggal siya. Ayan. Ang lamig kasi niya. Tapos ilagay. May takip siya. Ganyan. Pataas po. First time kong gumamit ito. Ngayon lang po dinidemo ko sa inyo. Lamig. Balik ulit sa ref. Not ref. Freezer. It should be in freezer. Kailangan sa freezer po siya ilagay para maganda.
Lamig. Ayan. Yan. Ilagay ko muna sa freezer ng ilang minuto na lang. Kasi maglalagay ako ng glutathione. Okay, next ilagay ko ito. Glutathione ampoule. Kasi medyo na-dry na siya. Medyo na-dry na yung ilagay ko kanina. Na vitamin C. Okay, nilagay ko yung vitamin C. Ampoule. Na-dry na siya. Kaya ito naman yung isa. Second coating. Second coating or second steps. Ayan. Hindi talaga natanggal-tanggal. Kailangan natanggal. Okay. Okay. Pwede rin dito hanggang dito. Yung parang sobra niya, pwede lagay dito. Lagyan ko rin sa liig. Okay, pwede sa liig din. Sa liig nyo. Para yung wrinkles, makadiminish ng wrinkles ng liig natin, ng mukha. So, kailangan ng glutathione. Okay. Yun. Okay. Tapos, yun namang Thema Queen. Anuhin ko ngayon, maya konti. Okay. So, naglagay na ako ng glutathione ampoule. So, ito naman. Wow, ang lamig. So, nilagay ko siguro siya ng 10 minutes sa freezer. Okay. Dapat ilagay ko siya kahit ilang oras sa freezer. No problem. Para mas malamig, mas better. Lalo na ngayong summer. Oh, ang ganda sa pakiramdam sa mukha. Kasi sobrang init kasi. So, kailangan siyang okay. Parang pinaplansya yung mukha. Para lang siyang pinaplansya, di ba? Okay. Ayan. Yung pimples ko ay nagka-pimples ako dahil kulang sa tulog, stress ang buhay, kaya nagkaroon ng pimples. Wala talaga akong pimples, di ako naanuhan ng pimples. Sometimes meron. Okay? Sometimes meron. Since nagdadalaga ako, walang pimples yung mukha ko. Minsan lang kung kulang sa tulog, puyat, ayan, nagkaka-pimples. Tapos yung mga dito ko, kagat ng lamok. Dito, whiteheads pimples. Dito rin. Kailangan hinintay natin yung pang na sa face para still young and healthy. Kailangan natin i-maintain being young and healthy or being youthful face. Okay? Para kahit may edad na tayo, bata pa rin tingnan, di ba? So, yun ang goal natin mga babae.
Nung nasa Korea na ako, nagkaroon ako ng goal ng ganyan. Before, sa Pilipinas lang, medyo wala. So, simple lang ang buhay, simple lang ang face. Nung nasa Korea, medyo na open yung mind ko na we need to look young and healthy, so we need to eat more vegetables and fruits. Sometimes lang yung meat. Ako, lagi kong nakain is fruits and vegetables and fish, sometimes meat, ganun. And then, yun po, dapat yung goal natin, kahit stress tayo, idaan na lang natin sa pakanta-kanta, idaan na lang natin sa pagpaganda. Okay, yan lang po yung demo ko today. Bye-bye!